Ito yung signal. Oh, yun. Hmm? Oh, kaya init kuan man. Kalit-kalit ba? Ulan. Uli kayo. Makauli ba ka ito, no? Ay, may hapon. Nawag. Kining tagi sa nang kuyog patog dayon. Pero makauli ko ra to sa. Hello, hello guys. Palakad-lakad lang po kami ngayon guys dito sa bukid guys. Okay. Kanya tama. Madagma. Copyright ang naong. Exercise na. Exercise mo po ni. Mura. Pwede po kabayuan pero lagi kan dito mas kuan. Ha? Oo. Ha? Hi guys, welcome to my vlog. Hello, hello po Ate Julie. Salamat po. Ay, pagkira. Salamat po Ate Julie sa pagbisita. Lakad-lakad lang po tayo sa bukid. Dirin po ano. Ay. Kumusta naman po kayo dyan? Busy po ba?
Uhaw man ko eh. Tagamay. Ang isod lagi. Salamat po Ate Jolie sa pagpunta. Kahit alam kong busy ka po. Pero dumalaw ka pa din. Salamat po. Bukid Sabadyan. Asa? Ana ada sa Yunas dai. Tuyo na ila bay bungod. Mag hotspot daw ko. Kung kaya ba. Thank you po sa pagtambay. Sa pagsama sa paglakbay sa bukid. Hindi po ba busy dyan Ate Julie? Wala po bang ginagawa dyan? Kini dugay na kini mga kwan. Mga lubiha murag. Kwan pa ko. Awat na basin na. Mga kwan siguro na mga 20 years na. Chrissy Cat Channel, salamat po ganda sa pagdalaw. Salamat po. Ha? Di ko ay. Dito. Kagit ka diha. Thank you po. Thank you po sa pagsama sa paglakbay sa bukid. Asa na karong iro ay. Dire kita tinaag. Pagi dai mo cellphone lagi. Salamat po sa inyong Oy! Pagpunta. Kadumdum di ka diha, oro ko kakuan diha. Oro kadumdum diha. Kalimot na ko. Dugay na ko nakaagi diri. Tahimik po ngayon. Tahimik po ngayon dito sa bukid. Daghan ang balay diri ay. Gamay pa ko nag-agi diri. Loh.
Okay. Ano kami dadaan guys. Oh. Daming bulak yung ano guys oh. Iring-iring. Ito guys oh. Yan. Hmm? Hmm. Saya tak boleh sih para pekanan ang manok. Tugay din uli. Tugay din. Ano ba ang kuwan? Kabalo ka manok. Hindi kaya kaya mag-anak mo ito. Guys. Ano tayo lagi? Paano sila? Uli na sila Frances? Hapit ko na sa lag yun. Parehan ng Francis. Asa di ka? Aduh ko tinali. Unsa man ka? Wag palit. Sa palito ni mo? Sa palito ni mo? Ah. Ah, sila to na? Hello, hello po, Rosbel. Asa? I-apil ko, bibi. Sana sa bahay ko. Kupras na mo di ay? Moro ba ko na yung Uy, nagulat-ulat lagi ito. Kaya ko ninyo ron. Pila ka gatos? Speaking of, Tumang ko nga, gagmay kaayo. ano yan? Pang vlog. Gagmay kay buok. Nag-vlog dito. Zame. Ano na mo nga naman. Taga-santo, anak. Santo anak. Lain. Dapat bliso, ninyo dayo. Ay, dara o, may hapon bo. Kung saan ako, may hapon sa... Ina nga, Asa di? padadog sa ako nga dubulbag. Barkada na maroon. Ay, di lang gusto inugdubol bagoy. Inanaay. Kung naay ba siyang sako, nagtulo lang kamo. Ante, mato na may. Tintin di ako. Asa di mo? Wala akong sus balibulan. Din mo, agide dire. Hi! Welcome to our vlog. Thank you for watching. Ha? Kasula na. Dito balik. Kamu po Hi everyone! Boy! Gusto mo mga hakot na lang wala. Marinig. Upat naman na tapo. Tabag hakot ba? Gini, balik. Taysa. Ano nga kita? Nagkuhan ka? Balik ka din, balik. Okay. Sa kasako. Hi everyone! Good afternoon! Welcome to our vlog! So Pamangkin today, ko we yan. will introduce to you our... Pwede. Tata. Pamangkuan. Busy ang mga tao ron. Nabalibol na ta ba?
Walang muchol. Okay ra ng muchol. Okay ra ng muchol. Ito ko magmay kay Poko nga tinindat giniyelo. Si nanay mo tika rin siya. Pila ka sako dahil ang balas niyo. Ito na do? Ambot pap mo mo tigyan ni Papa. Oh, di ba? I-search Murag na si Papa rin maghinay-hinay anak siya kay duty man ko. Di, search na ko ang imuha. Ay, wifi ka. Ang lahi dahil bisaksak na ako. Dahil sa likod. Ambot lang. Muli man siya kada hapon. Si Papa. Ilawi mo ulit sa Pinana pas Papa aw magbaklay lang ko kay Okay, anak ay ko na ina. baklay man ako sa una. Uy, na ako kayo nga. Kung pagbakay sa atin kay Kuyog me. Nya. Na may shortcut daw dire. Mukuyog ko na siya magbakla. Na ato tigbaw niya dito sa kuan. Tingko gani. Ah, Ipakita din. dito na diyan. Imo, ala, pinunggahan si Tiri sa lahi ka. Ka-unfair sa kalibutan, Jud, oy. Hoy. Yan, pare ko kanon ni Weng, gutom naman ko. Bukan bitaw. Tulong ka po. Waday ko ninyo wifi kay Ako gion di lahi ako naon. aw. Asa Suga man is ka. Katawa. Hey, nari sa Grace Agitin. asa day mo? Kagaya, sa ila ka buro. Burod? Unsa mo ka burod? Oh, yan on ba? Oh, kanto dito ganoon dulo ana. Karon ni Wato eh. Unsa ka burod di ay? Aw. Ay, dami. Kate, bukid mo binji. Kate, tinala. Ato ko ron. Ano ka to? Kate, mo binji ba na ato ko ron sila ha. May bakilin. Isay ka. Ariel. Adria? Di ako screen recorder lagi kay di madungog ang tingog. Ikusog ang volume? Ha? Ikusog yung volume? Kakunik ni wifi nila dili. Kakunik ni sa wifi nila ha? Connect mo na. Ano po lagi nitingog? Ha? Sa'yo ni mo? Pero tuli. La size? Alas 5. Hello Ma'am Rosbel. Thank you po sa pagpunta sa LS. Yun mo. Thank you po. Noted lang po ha, yung ano, puntahan po kita pagkatapos kung pong mag-LS. Awan ka na ay. Say na, kita ni mo? Unta budaan usa mo malibol. Ipatimbang na ni Day. Nay. Naman? Wala pa malita sa kuan. Oh, pare ka loading, oh. Mo ni ads, no? Mm. Preach. Free. Shipping. Asa mo tong Palit ana itong kuan ni taga nagdihan.
Kami. Tanawa tong lubin niya kanong to kino. Salok sa adlaw po sa. Una na good. Wala pag alasan ko, alasan. Yahoo, yahoo. Tikais Vlog. Salamat po sa pagbisita. Apa na lang patupad to? Na. Kapit mo to. Hello, hello po. Salamat po, salamat sa pagbisita. Nandito po ako sa sa tiyahin ko po, guys. Thank you po sa pagbisita. Nako naman, Chris Marie Abusiho. Pumasok si pamangkin. Shout out po. Mega love shout out po sa iyo, Chris Maris Abusiho. Isa kaya? Sika ba niyo? Sila, tiket TV. Diri ni sa mua sa kana sa balay sa ko ang iyaan ba? At bang buhol inyo ano? O sa mualbual man sa damo ah. Diri ni sa amo ara sa dapit diri sa mualbual. Sa mualbual ko Tikais Vlog. Nanay, sunay YouTube at niya ba eh? So, Atin niya. saan sama? YouTube niya. Oo. Salamat po, salamat. Try ra ko og kuan. LS kung makaya ba sa signal. Apil po TV dia pa? Apil dulu. Humana de kag LS Ma'am Tikais Vlog. Wait, tinggo na ka na usap pa. Ito yung kayo. Yun yung mini speaker ko. Mahina, nakusog na sa una. Tingnan mo. Hello, mega love shout out po sa inyong lahat dyan. Salamat po sa pagtamsak-tamsak. Gihangat na gani kog sayaw ni Saka kus uban ilis nagsayawan. Ni sayaw de ka, Ma'am Tikay. Ating lingawa di ay. Lingaw de kay sayaw-sayaw di ay. Kailan mo na pa? Doon sa YouTube ha.
Ay, sa ano. Lingaw day kayo sayaw-sayaw di ay sa mga LS. Ma'am Tikay. Mamutong tayo, naibutong ay. Naay, Ate Julie, thank you po ate. Maraming salamat po sa pagdalaw. naay. Mananakay mo dito ba? O, taan, uli naman. Nasa ka na. Mga amigo, amiga nato sa YT, enjoy, very good. Mga gyud, Ma'am Tikay. Enjoy lang gyud. Dakan lubi pa. Dagang masaka pa. Daghang pista ron diha sa inyo ha. Ma'am Tikay no. Manag pista sa inyo ha. Nana. Sa Bohol man to no nga ang month of May daghang fiesta. Giris yung TikTok pa. Tamang nagsingari na mag-download bitin daghan naman yawa man nga human. Taka na mag-download. Oh, video? Unsa may gipang download ninyo? Kanta ba? Ang kuan mo to nga human ang kuan mo lag. Kuan ako nakita ng uban. Kay iparang tungkol pa. Pati man daghan na taka na mag-download. Oo, daghan bitaw diri, wala pa na human na pa may fiesta diri. Unsa may inyong gihanda diha? So may handa sa inyong fiesta diha sa inyo ha. Dako day kay kumbira. Kasi kauban nyo nangaligog tubod. Oh, lawang di ay. Punas. Oh. Salamat po sa pagtambay dyan. Thank you. Kusa ni sabi ilagay sa kita dyan. Kini ko art frame unya sa fiesta ni basin makaduaw ka nya 8:45 PM makita nimo ang fiesta diri. Basin pa unta maayo lang unta ang signal unyang gabi ay para makaduaw ta sa imuhang premiere. May lang maka-timing tanig nindot ang signal unya da. Kisa may nagkupras. Kisa nagkupras.
pa? Napapa dito pa? Sopon? Nasa plate yan ha? Balik. Lakaw mo kuno siya. Si Bibi, lakaw. Busy na ko, standby ra ko, biji-biji ginamay kay mamasaw sa kusaway. Oh, sige, sige. Salamat, salamat sa pagtambay. May ka diha kay naman di kay mga baboy diha di ay. Indot sa nada kay na kay buhing baboy diha. Sige, sige, padayon sa imong buhat ug salamat kayo sa imuhang pagbisita. Ate Julie, thank you po sa pagbisita. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa pagtambay-tambay nyo dyan. Chris Maria Busiho, asa naman ka? Mega love shout out po sa inyong lahat dyan. Salamat po, salamat. Salamat po Ma'am Rosbel sa pagpunta. Crisis Cat Channel. Thank you po na nabulol naman ako. Oh, sige sige, pagpadayon sa imong trabaho diya kay hapon na ra ba. Salamat sa pagtambay-tambay. Padayon usa kay masin magabin-an karon, kakawaite. Padayon lang sa imong gibuhat diha. Salamat po sa Spy Vlogs. Mega love shout out po kayo. Salamat po. Sakit mata nako eh. Thank you po. Salamat po sa pagbisita niyo. Saan ko to i-ano? Saan ko ba to i-plastada? Against the light. Hello po Spy Vlogs. Thank you po. Thank you po sa pagbisita. Kumusta naman po kayo dyan? Sana hindi mahulog yung cellphone ko.
Ay, muntik nang nahulog. Huwag naman sanang mahulog ha. Pag mahulog ka, basag ka. Wala na, tapos na. Salamat po sa pabidji-bidji dyan, Spy Vlogs. Ano ba, spy ba ang ano basa nito or spy? Spy po ba to or spy? Thank you po. Salamat po, Tikay's Vlog. Salamat po, ma'am. Daghang salamat sa pagtambay. Asa ka Ros, black down ka ay. Tuyo mo ito namo niya, si abog dito ba, para mapauli. Pagkahuman, wala mo. Kaabot dos kabayuan, di. Bugaw na ako gyud kay para mapauli. Kay umiiro, pitindahan na iro dahil bimbong. Abot ni uli ba ka ito? Uli na, maabot mo na. Kami, sorry, may Inday. Kami Inday. Abot tayo dito na. Uy, uli na diha. Rocky rin. Muwagtang. Uli tayo. Ah, Abot na mo, naulit na diyan. Si Black na kay mutitig mo sa butonos ng kabingboy. Bukayin ka. thank you po. Sa mga tumambay, salamat po. Hawa na po. Ayaw tandugan ni Kuran ha. Okay, inom sa tubig. Inom muna ako ng tubig guys ha. Okay na ito pa na. Kung may microphone ba? Hello po. 2 million people in the house. Maraming salamat po. Salamat po sa pagtambay guys. Daw sila. Daw sila. Daw sila. 5-3 may ni kamo. Oh, sila. Kon may ra. 503. Napon zero.
Salamat po sa pabidji-bidji dyan. Iiwan ko lang po yung ano guys, CP guys kasi nasa bakuran ko. Ayusin ko lang pong pagkabit. Baka naman mahulog, basag ang labas. Thank you po. Okay.
Thank you po, Ate Julie. Nag-iisa na lang ako. Basta't walang tanik-talag, natatali sa bibig. Hirap ay matatag, kung ako ay manana. Sa kuko ng agila, sa akin ay umubuksa. Sa sariling lupa ay alipin ako ng bandala. Sa kuko ng agila, kailangan kong makalaya. Tama mo, paglabanan ko ang mga pang-aapi sa dalawa sa aking ito. Ngunit walang kalayaan ang paglalaro. Hello po, Kuya Kicks TV. Maraming salamat po sa pagpasok. Thank you po.
lang po ng happy or smile para mababa po ang bahay guys. Salamat po. Kuya Kix TV, thank you po. Basta't walang tanging lang nakatali sa atin. Ngunit walang kalayaan at Thank you po Kuya Kix. Kahit lang po ng happy or smile para mababa mo naikot yung bahay niyo po. ako'y palayain sa puno ng agilan. Thank you po sa pagtambay 4 million people in the house. Maraming salamat po. Maraming salamat po Ate Julius Best Vlog sa iyong pagtambay at sa iyong pagpamimber po. Salamat po. Nahiya tuloy ako dyan. Sa kuko ng agila. Tikais Vlog, thank you. Sa pabidji-bidji mo dyan. Tuloy mo lang po yung ginagawa mo dyan, Tikais Vlog, para matapos ka kasi malapit na magabi. Ngayon nasa akong tingog bulol talaga. Ninia Nen Abusingyo pamangkin. Lain sa akong tingog pamangkin Thank you po Ate Julius Best Vlog. Maraming salamat po. Love. Thank you po. Hinangaan kita. Lumambot ang puso kong dati ay bato dahil sa pag-ibig mo. Bulagawan sa mag-ibig. Siguro nga ay totoo dahil ako'y inibig mo. Ako'y binigyan mo ng bagong pananaw. Damdamin ay ginising mo. Nen Abusingyo, shout out Migalaw, shout out po sa iyo pamangkin. Pag-ibig kong tigang iyong diniligan. Salamat sa pag-ibig mo.
sa pagtambay dyan. Bulag daw ang pag-ibig. Siguro nga ay totoo, dahil ako'y Kahit lang po inibig ng mo. happy or smile guys para may baba ni Nice Boat ang length. Minsan ay nagtatanong ang puso ko, ba't ako ang mahal mo? Ano ba ang iyong nakita sa akin? At ako'y inibig mo. Bulag daw ang pag-ibig. Siguro nga ay bulag daw ang pag-ibig. Marahil nga ay Totoo, dahil ako'y inibig mo. bulag daw ang Pag-ibig. Tahan ko sa'yo. Tinatanong ko ang aking sarili, kung ano sikreto ko. Iwan mo ang puso kong ulan na lang ay alipinin mo. Pasensya na po. Biglang na-exit yung nag-overheat yung live ko. Nindot kayong kuan ba? Adlaw. Pag-ibig ko'y maasahan mo. Mahal na mahal kita, sinta. Hindi ako magbabago. Pag-ibig kong ito'y para sa'yo. Sana ba'y hindi na magwakas, bagkus tuloy sa pagbuhos. Pag-ibig sana ay huwag na Kita ada sa tower diri sa tuloy-tuloy sa pag-ago. sa lungsod na guro na. Ang puso ko Oh. kulang na lang. So full bar ko ko. Full bar ko. Palit ko dito ganina ay. Kuan man kita kong post gabi ba? Mahal ko sa uban. Kita kong post sa namin inyo nasa Daisano Town Center. Pila. 239 di na ora og taganang 40 ang kuan.
SIM card. Loadan nila ko na yung dito. Ano ko na, di pa ako mapalit kay ako ang ko na ako magtulod. Ano naghapda na po. Palit na lang ko. Pero bahan sa stock na pati kadungan ko na palit. Pero murag sa mo adi man ma-fall diri ra may kuan at bang mo gayo. Uy sa lipo diri god. Dili na. Ito ang global sa wala nagagwanta na ako continue ang load para lang i-start. So isip mo yung game na ko. Hindi mo gamit mo ang loadan ako makontinue ran nga ang problema ko. Wala sa pamaharot kay sinuludan ko mo gamit kayo. Lisod ug apas. Ngayon. Hantod wa na ikalod, hawa na. Ito mahimo. Ano lang. Bye. Ahalin ko ang buhay Baboy. kung hindi ka mapiling. Mabuti Tipang hindi ka sa akin. ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Lalaban ko hanggang sa dulo ng mundo na. Smile. Ay. Pag-ibig. Giliw ko. Bye-bye. Bye-bye. Ano ba Ang mangyari, Oh. di kita iiwan. Ipaglalaban ko. ang pag-ibig mo? Ayun sa mga pagkakas. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ang aking pag-ibig. Giliw ko. Ano ba nang mangyari? Ngano di ay? Di kita Dili ipaglalaban. ko na. Ngano di kuya? Ha? Ito? Ito ka ba niya? Hanggang sa dulo ng mundo. Unsa may ingon niya di ay? Anong tawag mo ko? Anong gitawag ko? Ipaglalaban Anong gitawag ko? hanggang sa dulo ng mundo. Ito ka? Nawag kang na-exit ko kay nag-delete ang cellphone niya. May ganit yung nabalik ra. Oh, init man. Usa man na, ayaw. O sige, sulod ni mo. Ha? Ha? Saan mo ba? Unsa man na? Okay, thank you. Unsa din na?
Mga on? Ayun na, oy. Oh, nabukad ko. Harap ng bugas niyo. Ay, sus. Samtang naakaon. Naapa may... Ang weird na abuan na ate na mga amo. Yun, ang wala na. Bakit ba ang pag-ibig sa Lain, inalamig mo lang ilang anti, oy. Buntit, buntit ko ilang tao. Ito sa may, gamit ha. Ito sa mas ko ilang opinion. Pulis ka, pulis, daddy. Sami ha. Bye. Sami ha. Bye. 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 Balik ako masot. Bye. Bilin. Dili. Ye. Nene sami kayang Oh, ang buhay nga naman ng tao. Di mo maintindihan at hindi mo malaman kung saan ka tutungo. At kung nakamit mo na ang pangarap, ay di pa rin masiyahan. Ang nais mo'y madagdagan, limot mo na ang iyong pinagmulan. Bakit nga ba ganito ang tao'y walang kasiyahan? La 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 la. dia. La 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 la. La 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 la. La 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 Bakit nga ba ganito ang tao'y walang kasiyahan? Ito, boss. Ito sila kapag-kapag. Oh, ang buhay nga naman ng tao. Di mo maintindihan at hindi mo malaman kung saan ka tutungo. Pasa ninyo, oy. Kung nakamit mo na ang pangarap, Niya man mo. ay di pa rin masiyahan. Oy, Nais mo'y madagdagan paspasa ninyo, God. na ang iyong pinagmulan. Bakit nga ba ganito
masiyahan. La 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la. Bakit nga ba ganito ang tao'y walang kasiyahan? Di ka man lang nag-isip, di ka man lang nagsik, pinabayaan mo kinabukasan. Di naman sila nagkulang, ibinigay ang iyong kailangan. Bakit bumagsak ka sa kalukuhan? Nagbabayad. Lagi kang naglalaro, walang pinapansin naman nilang iyong magbago ka. Magbago ka. Magbago ka. Magbago ka. Kung lalagi kang ganyan, ikaw ay walang pupuntahan. Baka umabot ka hanggang sa kulungan. Magbago ka. Magbago ka. Magbago ka. Magbago ka. Di ka ba naaawa sa iyong mahal na mag-ina? Bibiguin mo ba ang kanilang mga bata? Magbago ka. Magbago ka. Nang di ka magsisi sa uli. Meron akong kaibigan, pag-ibig ay walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit kanino man. Hindi niya pababayaan sa oras ng kagibigan. Kung siya iyong tatawagan, marunong siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit akong makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dami man ng kamalian,
aking kaibigan. Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinato siya sa krus. Sa puso ko'y umakapok, di siya pinubuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso at siya ay pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakato. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Rosas ang katulad mo ng mundo sa harapan ng pag-ibig kong inaalay. Sana ay pagbigyan mo ang puso kong naghihintay. Nais kong malaman mo na ang pag-ibig ko'y tunay. Kung ako'y mabibigoan pa itong buhay.
Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lagi kong hinahanap yakap mong anong sarap. Ang iyong mga mata nangungusap. At pag ikaw'y kapiling, nadilim sa sarili nang matapos ang gabi. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, dito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Minamahal, minamahal kita. Minamahal, minamahal kita. Meron akong kaibigan, pag-ibig ay walang hanggan. Marunong magpatawad kahit kanino man. Hindi kanya papabayaan sa oras ng kaibigan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakato, di siya pinagbusan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit akong makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking ikinantig sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakato, di siya pinagbusan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay dito, anak. At sa banal na kasulatan, ay totoo ang nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Pinuksan ko ang puso at siya ay nagpaso. Ang aking kaibigan, matagal na
padasa, huwag ka na masyado malapit. Itim na ulan sa buhay mo ay mawawala. Huwag na luluha, huwag magdamdam. Buhay ay ganyan lang, malupit kung minsan. Mga problema dumarating yan mabigat minsan. Huwag kang manghina, gagaan din ang bigat basta. Huwag na lumuha, huwag magdamdam. Buhay ay ganyan lang, malupit kung minsan. Huwag na lumuha, huwag magdamdam. Buhay ay ganyan lang, malupit kung minsan. Habang may buhay